Maray na hapon sa gabos na mga paraantabay. Lunes na. At 19 na po kan bulan ng July 2021. Katuya na makakaibanan. Ate Jen. Tumike mo Ate Jen. Dahil pa okay na. Hello. O marahay na pagkahapon sa gabos sa mga parantabay, makakaiba taman si Kuya A asin si Kuya Mike. Ano man daang hagyat sa buhay na sa tuyang hahampangon. Basta nagkakasararo ang lambang miyembro kang pamilya. Kayang-kaya yan. Welcome po sa programang Usapang Pamilya. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? at kaibanan si Kuya Man. Gari may dagit sa kuya si Kuya Esko. Nawawala si Kuya Mike. Parang daw na ko Kuya Esko. Dahil mo ko pigsasabay. Ano daw iyan? Ano man ang daw iyan? But anyway, maray na pagkahapon tabi sa mga paraantabay tanguyan na pagkahapon na ini. Magayonon panahon. Mainit-init. Kuya Ako man Mike. sobrang init. Mainit-init ng konti. Dahil mo ko pag-abutunan ko naglabat. Kaya Sabado pa ito kuya. Natara mo na. Nailing ko sa mga panalaga ni kang apot mo. Papanuman ka. Objection, Your Honor. Dati ka nagdala ba, Kuya Mike? Pag Sabado, Sige. Mariante, pero yung malinig sa lawas. Pag malinig ang bado mo, malinig ka sa lawas. siyempre. Dahil ka ano po kan? Excuse me po. Agil-il. Napigapon. Nalinigan sa lawas ang ano yan. Tamang-tama yan sa pag-urulayan tango yan na pagkahapon. Yes. Oo. Tamang-tama yan sa mag-uurulay kita. Kaya ito, kang aki, kapakuya Mike, nagpurga. Siyempre. Na- Ang sabi ka to, ang estratehiya kang para purga ka to sa muya. May patakot. Pag dahil ka ngayon nagpapurga, madakula ngayon sa tulak mo. Iyo da. Posible pala yan. Garo na ngayon alas. Tawa. Dragon. Igwa baga ka na programa ang Department of Health, itong deworming, di ba? Sa mga Yes. kaakian. Correct. Kaya Kuya Mike, sa imo, sa mga eskwelahan na di yan ka baga kaya sa eskwelahan, Yes, Kuya public A. schools, tama? Yes. Oo. No kaduman? May Para, tagsadir. baka ako para purga. Tagsadire. Bako man. Bako man. Nawalatan lang. Nawalatan. Nawalatan. Ano yan? Good taker. Yeah. Correct. Mahigos na good taker. Kaya ito, may baga talaga, igwaning programa ang Department of Health for deworming sa mga kaakian. Mhm. Yes, No? Kuya eh. Actually, way back 2 years ago, may face-to-face pa baga. Oo. Okay. Imbol to tigdian DepEd, as in mga eskwelahan sa elementarya, as in high school, as in, kasarabay duman so mga pag-iribata sa DepEd na nagtatabang kami kang pagpatumar, kang Oo. pamurga. Oh. So, may Alagad mga- mo niyan, Oho. Ate Jen, dahil man ngunyan, wala man sa mga aki ngunyan sa Sa eskwelahan. Oo. Kasi wala man talaga to. Wala mang face-to-face classes. Baka dumakulon lugod so dapat na purgahon pag mga araw kayan. Pwede. Taday nakaagi sa eskwelahan, di ba? Tapos, ano man daw ang mangyayari sa to kung di kita magpurga? Ano daw ang mga epekto kaan sa lawas ta? Correct. Ayun, No? eh. Oo. No, di kita nagdi-deworm. Sabi nga sabi kan iba, gabos da kita, igwang pigaataman. Totoo daw yan. Correct. Primero, pinadakula ang tulak. Okay. Oh. Ano nga, mataba ka ngayon, pero ngayon, sadit ang tikab mo. So, gari, parang pag kung hiling ng taguro abnormal, ano? Yes. Ang Ganun physical. proporsyonado Ate Jen ang Yes. ano. Oo. Kaya naman, tanganing, tawanan kita ning magkakanigong impormasyon manunungod sa deworming, may makakaiba kita Kuya Mike and Kuya A and mga paraantabay ni sarong nurse from Department of Health, siya Food and Waterborne Disease Coordinator. Konta-konta muna makakaibata si Madam Maria Francia Ginorga. Ayun, oo. Ayan daw. We'll try to call Madam nguya na Madam paghapon. Francia Mas marita, Ginorga.
magayon nun sa sayang description Mm-mm. baga ati dyan. Are Yes. water and Waterborne diseases. yeah, Food and waterborne. food and waterborne Yeah. diseases. Ano man lang daw ang mangyayari sa tuya? Et uyaon na si Madam. Hello. Yes, Madam Marina. Afternoon. Good afternoon, afternoon. Ma'am Francia. Po. Yes. Good afternoon, Ma'am Francia. Welcome po digdi sa programang Usapang Pamilya with Ate Jan, Kuya Mike, and Kuya A. Yes, thank you for welcoming me. Yes, salamat man po Ma'am Francia para sa oras na itatao mo sa muya nguya na pagkahapon. Yes Asin po, yes. sa mga nag-aantabay sa programang Usapang Pamilya. Dakulaon po natabang ini para sa lambang pamilyang Pilipino na maaraman kung ano sa mga proyekto kan department when it comes to deworming. Yes. Excited ako, kuya. Pwede na ako mag-apot kay Ma'am Francia. Sige na. Ay, kaya naman. Sige po. Okay. Ininuto na rin ako, Maray Kuya na Mike. po. Ikaw, Kuya Mike, Sige no? po. Ako mainot. Sige, sige. Okay. Ma'am Francia, ano po ang pwedeng mangyari sa sarong tawo, especially sa aki, kung dai po siya nag-undergo ning deworming? Mhm. Okay po. So, kung ang sarong aki po, sir, dahil nag-undergo ng deworming for so long a time. Kasi lalo na po ang aki po, kung yaon sa mga lugar na medyo maati, may pong mga kasilyasan. Yes. Medyo ang kapalibutan medyo sinasabi ng pobre or poor. Mm-mm. So, ang aki, sa laog ng pirang taon, pwede po siya magkaigwan ng ng sinasabing condition, maging pwede siyang malnourished, maging maputla, takula ang tulak. Kaya siyang concentration sa iyang pagkaklase because nga po, maputla siya. So, delikado po ang araw. Kaya kasi pag mag-abot ang panahon ng mga igwang complications, magkakagastos po ang pamilya niya. Plus, Okay. makakontaminado man po ang community. Kasi po, ini nakakontaminate po. Ini na Nakakakontaminate. worm, ini pong worm infections. Okay. Ano po? Okay. So Yes talagang po. mahalagahon ning marhay ang deworming, Yes. no? yun Kumbaga maglilid siya into bigger problem Mhm. pag-araw. Kumbaga, tayo. konektado ini kuya ay talaga sa gawi-gawi kang miyembros kang kada miyembro kang pamilya. Yes. Ang pamilya, yes. Tama po yan. Yan na. So, mapa-deworm na ako. Dahil duman kuya sa sinabi mo, ang apot ko kay madam, anong edad, buda, anong poon, ang buda, hanggang pirang edad pwede i-deworm. Mhm. Kami ni kuya ay buda at yun, pwede pa kami i-deworm. Pwede sir. Okay Okay. po, arat po kani So ang target po kang deworming, ang age target po kang deworming is 1 year old up to 19 years old. Po, may sinasabi kitang mga preschoolers, ang edad po kayan is 1 to 4 years old. And then Opo. ito kitang ina-afford na schoolers na school age children na nag-edad ng 5 to 9 and then 10 to 19 years old. Big-expand na po yan kaito. Kung marurumduman po nindo katong last interview nindo sa kuya, 2 years ago, ang target po kayan 1 to 14 years old lang. Pero mo yan i-expand po. Diretso na po kita sa high school and then senior high school. And then sa hapot mo po kung pwede pa kamo i-deworm, pwede po kitang i-deworm. Kamo po may mga target man po kami mga pregnant mothers. Iga po kaming mga sinasabing mga special group like for example farmers, soldiers, gardeners. So, iyo po yung nagpapakarapot ba yung mga daga ng mga daitaaram na contaminated pala yung kan mga fecal mothers. Opo. Iga po kita kayaning budget para kaya na albendazole tablet or the deworming drugs. Okay. So kung kaso po gusto niyo magpadiwa, pwede ka mo makahagad sa duman sa DOH, sa office ko po. Ready po, ako pirmi duman sa may table ko and then may pirmahan po duman. So, Yes. Libre lang po yan, madam. Bata ako, Madam. Opo, libreng-libre po ini. Tinatawag po ini kang DOH. Bata po ako, Ma'am Francia. Mahilig magkapot kidaga. Tayo mo Nakulkaan mo kontaminado na. Oo. Yes. Oo. Pag-aral kayo, madam, na Madam Francia na daingay na kapag undergo ng deworming ang sarong aki, anong pwedeng sintomas na pwedeng ma-experience siya?
Okay po. Kung sa aki day po nagpapadiwom, siyempre minsan makulog kayo ng tulak, dahil ginaganan magkakan, ano po, Okay. may abdominal pain, Mhm. restless, ano po, restless siya kasi masak makulog ang tulak. Kasi po ini pong mga worms ta, ini pong mga worms ta, ano po ini, nag-i-star ini sa tuyang mga bituka, nag-i-star ini ngunyan. Imbis po ang sarong, ang lawas ta po ang mag-consume kang root nutrients or foods, ang nagko-consume po, iyo po ini ng mga worms. And worms multiplies or nag-eggs po sinda in one day. Igo po nag-eggs kaya ng 5,000 eggs per day, 10,000 eggs per day. So just imagine po kung ang eggs mo dyan dakuluno na millions na. So nagkukurumpulan na po, nagsusuro-usuan na sinda dyan. Oo. So, pwede pong maging maging maputla na marayang aki, magkaigwang anemia, maging Yes. anemic na. So, may na siyang concentration kasi Okay. maano siyang ang hemoglobin niya po depleted na, dahil na siya masyado nakapag-isip kasi mayo na siyang nutrients sa utak niya. Mhm. So, delikado po ini. Kaya po nga ni, iyan ang, according to the study katong 2003 and 2015, na ang Bicol region po ang medyo, taas po ang worm infections because of this. Kaya po nga ni, baga, pig-lunch itong National School Deworming Day kung 2015 because of that. Oo. Now, 10 years after that po, na nagsige na tapong nagde-deworm, medyo nagbababa naman po ang satuyang mga worm infections. Pero magigibo para giraray ng research ang RITM kaini. So for now, every year po ang deworming two times a year po, every January and July. Okay, so Opo. tama Opo. po Ma'am Francia, nabanggit mo po sa National School Deworming Day. Ano po? So during Naman yan month na. oo, during that time ma'am na may face-to-face classes pa po kita. Pero Opo. paano na po ngunyan Ma'am Francia so delivery kaining Okay. deworming na day po kita ning yan face-to-face classes. Face-to-face bawal po. Okay Opo. po. Ang Department of Health po, nag-issue ng sarong Department Circular number 2020-0302 na nagtataram o nagsasabi duman na igwang duwang approaches, may igwang duwang pamamaagi kung paano tama dideworm ang mga kaakian. Number 1 po na approach is sinasabi tang fix approach, meaning ang mga aki maduman sa ang sinabi-sabing pong fix iyo tong RHU, mga barangay stations, simbahan, markets, pwede po sinda magduman. Ngunyan na panahon po, medyo modern na po ba kita, igo pa kitang mga cellphone. Ano po, mayong tao na ngunyan mayong cellphone sir, Opo. mga mothers, gabo siya may cellphone. Pwede pong i-text or maki-appointment ang mga mothers kung anong oras po sinda maduman sa sarong health stations. Tangani pong dahil magkurumpulan sa mga tao. Yes. Dahil itang mabalga itong minimum health standards na sinasabi. So, pag magduman sinda, may time na, within 30 minutes time, or may interval na 30 minutes, maiwasan po ang satuyang mga pag-digitan dahil kita magsusuro-usuan duman. So, mamimaintain ta po yan. So, ngunyan, ang another approach po na pigsasabi duman sa Department Circular na ito, number 2 po, itong sinasabi tang outreach or house-to-house visit. Oo. Ang gusto po kaining sabihon, ang mga rural health unit personnel o mga health personnel mag-house to house po sinda. But before na mag-house to house po sinda, nakaplano na po yan ninda. 1 month before the deworming, nagpaplano na po kami or together with the barangay health officials, ikaw na po kaming disseminate na information month before the deworming. May plano na po kita. So pag sinabing plano, dapat maaraman na po or ma-schedule na po ang kada health stations na ining barangay na ini, sa oras na ini, sa simanang ini, yun na po ang pag-home visit ni. Kasi may mga instruction po kita sa mothers na pag nag-home visit na po ang mga health workers na may dara po sindang deworming tablet, may instruction po kita or kami duma sa mga mothers na once na magdyan na po kami sa harong nindo, ang aki po, yaon na po sa laukang harong, taday po pwede maglaugan mga health workers. Yaon lang sinda sa may puwertahan. And then po, instructionan po sinda na duman sa may puwertahan ninda, mabubuktak po sinda duman kitukawan. And then igwa po duman nakabuktak na baso or receptacle na pwedeng buktakan ki bulong ka mga health workers gamit po ang kutsara.
Ano po? And then, once na nakabuktak na po, that's the time na po, nakukuha na kang parents or kang child, na iinumon po ito na bulong para ma-maintain po ang social distancing. Okay. Magayon May po. proseso mo po. Magayon no na. Magayon, ano nila, no? Opo, Systematic opo, talaga. Opo. Kaya po nga, yung ginibong niya na 1 month na, sir. Ano tayo na po yung ginibong 1 month? It will take us 3 months kasi kung schedule po talaga sa araw kaining pamamaraan, medyo po kukulangon po ang sarong bulan na gibuon niya kan mga health workers, lalo na po ngunyan baga nabisi kita kang sinasabing risk bakuna. Yes. Ano po? So, nag-abot po yan 3 months yan na activity ng deworming ngunyan. But, pag matapos na po ini, maghali na po si COVID, sana po naman umalis na siya, ibabalik po gira kita sa sinasabing face-to-face and then 1 month deworming time. Okay. Magayunan sa process. Ano Iyo, talagang Iyo po. yaon po, Pinag-adalan po. yaon po, Ma'am Francia, Yes so po. minimum health protocols na Yes dahil po, talaga na-maintain. mababalga. Yes. Iyo po, Kumisan iyo po. kuya Ma'am Francia, dahil maaali sa mga parents so pigapod na takot sila kang so ano yan? Side May effects? side effects man. Ano po ang maray na Iyo po. gibuhon kang mga parents? Tangani gari maparumdum ta sinda na kay magparahara adit ka di manungod sa side effects kang deworming. Oo. Okay. Iyan po, ang mga taga-RHU, mga taga-barangay po, iga po sinang inaapod na sinasabing mother's class, wherein gabos po na mga arog kaining sitwasyon, pigtatalakay po yan, pigdi-discuss. Daita mo po baga, gabos masabing 100% na mga mothers, habo or gusto. Ano po, ikaw lang kayang mga dikit na mothers talaga naghabo kasi nagdadara sila kang ibang mga pangtakot kang ibang mga katarain nila, mga neighborhood nila, na araw kayo, Yes. ka mo But kami po, dahil po kami nagpupundo, sige lang po talaga kami health educate sa mga mothers na ang deworming is very important. And then sabi ko nga, example ko nga po ang sarili ko, Permi, na for 1 day po, nakatumar akong 8 tablets of albendazole. Pero look at me now, yaw na ko sa atubangan nito, dahil man ako na ano. And then for so long a time na naging public health nurse po ako, mayo pang sarong record na nagadan ang pagdi-deworm. May pa pong record na death of child being dewormed. Ayan. Ayun. Balikan na po mga tugang si Ma'am Francia. So dahil man dapat pala na ikahadit. Yes. Kuya Mike. Di ba Dahil iba man dapat ang reaksyon kang Oo. nade-deworm. Kaya natatakot man si baba alagad. Ako man pararehas. yes. So tamang impormasyon. Correct. Oo. Hello, nawara po kita. Yes. Ayun, Limited call po kaya Oo. Ma'am Francia ang igorda. Welcome back po, madam. Okay. Nawara kita, sige kong taram. Sige po. Ano po, sa ina po ako banda? So in short po Ma'am Francia, kay puhan lang ning tamang impormasyon kan sa tuya na po. mga magulang. Yes, opo, okay. Okay. Tamang Okay. informasyon po. Yan po yan sa BIDA, nakabugta po, ano, BIDA, no? BIDA, B-I-D-A. Yes. Tamang informasyon. Yes The po. correct information. Opo, dahil dyan ma'am sa tamang impormasyon, ano po ang mga dapat gibuhon tanganing makalikay ang mga aki or mga dapat gibuhon man ka mga magurang na espera para sa indang mga aki na makalikay na magkaigwaning araw kay ning bulati sa tula. Okay po. Okay, so number 1 po, dapat anaki, bago magkakan, or pakatapos paggamit kang toilet, dapat po nagahugas ki kamot. Very Okay. important po yan. Mhm. And then number 2 po, dapat ang gabos talagang, kung pwede palangan, gabos talaga po na mga harong, dapat po talagang iwak kitang sinasabing kasilyasan. Ano po? Kasi muna panahon dito po, ang Oo. Ligaspi po, dahil pa po naga 100%, no? Lalo po sa mga barangay, dahil pa po kita nag-abot ni 100% na igwang toilet facilities. And number 3, ano po, na talagang kung magaluto kitang gulay or magaluto kita, dapat po bakusan half cook. Ano po, kung magaluto man kita kigulay, dapat po hugasan kimaray, lutuon kimaray, ano po. And then, importante po talaga na magpa-deworm. Yes. Magpa-deworm talaga. Yan ang pinaka, okay po. And then, sa deworming po, kung magduduman po sa mga health centers, siguraduhon lang po na naka-schedule po sinda. Tanganing dait po sinda kung sa ang time po ninda dait po masayang. Kasi kung surusuan ng maray, baka dait na sinda abuton. But Correct. ang sa tuya mga health workers po, pika-accommodate po yan. Kailang mas gusto ta po na mas amay sinda magduman sa health center. Okay. Ano po? So magayon And then sa Opo, Go ahead, ano ma'am. po, ngunyan?
ang saro pa po ngunyan pong week na ini nag-abot na po ang supply sa deworming. Kaya kumpleto po kita. Although katong sarong simana po nagkulang kita because of the lack of medicines, pero ngunyan nag-abot na po. Kaya kampante na pang ang sa tuyang isip, nagapos po na target matatawan. Ang Yes. importante lang po na magduman po sila sa health centers, magpa-deworm. Ta ini po, number 1 program ininyang kang gobyerno na talagang very safe and effective po ini. Okay. So makakapagpa-deworm na po kami ni Kuya Mike, Ma'am Correct. Francia. Hahalatunta ka mo, sir. Nasa listahan na po kami, madam. Nasa listahan. Tapos kung may mga aki ka mo, may Yes. mga aki ka mo, Yes po. isakay na po nito paghagad. Opo. Saro pa po, pag magpa-deworm po, ang tandaan ta po, kung bago po magpa-deworm, ang aki po dapat basog. Basog kita tapos, no? Okay. Para dahil po kita maka-experience kay sabing abdominal upset or magkukulog ang tulak ta. Correct. Ano po? Oo. Yan. Saro pa yan sa Okay, gusto ko very puta na important ito. iapot kasubago kay Ma'am Francia, no? Yes. Dapat basog. Kaya kita Basog. gutom. Tabaka, kung gutom kita, luyaong kita, ta siyempre, lalo kung may bulati, siyempre, maghahiro-hiro yan dyan. Oo. Yes. Magkakaigwang commotion iyan sa laog tapos Ah. maapektuhan kita. Oh. Yes. So Oo. dapat Okay. talaga may pagka Basog. para sa mga day panamahaw, Ma'am Francia, may libre daang pamahawan. Sa mga barangay po, igo po ang mga barangay po, no, lalo po ngunya na panahon, igo po silang pigtatao kay delivery na pagkakan sa mga barangay po. Na-experience yan po yan kang nagdumang kami sa ining bato. Ano po, wherein ano po kami, nagdiwom kami duman sa barangay. Igo po silang pigtataong libre na tinapay, tapos Oh. lugaw na may sugok or may itlog. Itlog. Okay. Yes. po. So may pamahawan na kita, Kuya Mike. Yes. Madideworm pa kita. Go na kita. May mga putlang digdi ko yan. Sige, go ahead, Ate Jen. Ma'am Francia, good PM po, Yes Doc po. Ma'am Francia. The call po today, ang plantitos. Ang agricultural soil African cultured worm po ba ay bad for the health? Sabi po kan sa tong paraan tabay. Ano yan? Ano po yan? Ang agricultural soil African cultured worm po ba ay bad for the health din daw? African cultured worm. Oo. Bako man iyan, so earthworm. Oo. Baka Baka umabang na- ba, diba? Baka iba man yan na worm. Ibang worm iyan. Worm. So mga worm na Yes. pinworm, Pinworm. no? Pinworms, roundworm. Yes. So ito pong talagang delikado. May mga worms po kaya ko tinga cultivate po baga, no? Mm. Pero ang pag-ulayan ta po dito sa worms ang helminth infections, ito mga worms na that can infect people na pwedeng Yes. maging maputla, magsusup-sup kidugo, no? Mga blood suckers po, mga worms. Opo. So yan po ang delikado. So mga Yes. parasito Opo. kit yan, parasito, mga parasites. Parasite. Yan. Oh, sa lawas. Yes. Parasite. Ayun. Oo, so iyan po pala ma'am, talagang pwedeng makaapektar and pwedeng maging rason kang malnutrition ka mga agi kung di talaga Yes madi-worm. po. Oo. Mas Okay. lalo na po sa mga pregnant mothers, no? Yes. Kung dahil po, dahil sinda na, na deworm, no? Ay, po kaming kaso sa BRTPH for the first time last year na may worms talaga. Habang nag-deliver siya, nagde-deliver man po siya ng worm. So, yan po yan sa study na dapat po, ngunya na panahon, ang mga pregnant mothers na po, dapat pong i-deworm. Yes. Pag di-deworm po sa inda, bako pong araw kang sa aki na 2 times a year. I-deworm po sinda once in their pregnancy. Like for example, bado siya ngunyan, dapat on the 2nd trimester, meaning nasa 4th month siya pataas, pwede po siyang i-deworm. Okay. Yan na. Oo. So mga sa father po, wala bang pang-deworm? Ito po, included po kamo, pero twice a year po kita. Okay. Po kita. Pero kita na babadus mananggara na. Ayun. Okay. Anyway, may mga additional questions kita, Kuya Mai. Ay, Oh. nagpapasalamat kita kay Madam Francia. Correct, oo. Nalinawan kita. Tinawag na- kita ning oras din. Oo, kita pala. Pwede Yes. pa pala. Pwede. So mga aki, so mga pregnant women, Yes. dapat 4 na bulan paitaas, magpa-deworm na. Deworm. Opo. Magpa-deworm na Yes sila. po. Okay? So, salamat po, Ma'am Francia. Okay. Thank you so much, Salamat Tabi. ma'am po. Basta ano lang po, paaramon lang ako. I will have my free time to all of you. Wow. Yeah. Kasi Very Thank you very much. accommodating ni nakakasama Madam. po kamo sa pag-disseminate kan information. Yes. Yes. Thank you so much po, Okay. Ma'am Francia.
Sige Salamat. po. Welcome. Okay po. Okay, mga po. tugang. Thank you. Yes, si Ma'am Francia mga tugang kan ano yan? Department of Health ang Food and Waterborne Disease Coordinator. Digisa sa Tuyang Rehiyon. Oh, malinaw na tabi. Pwede magpa-deworm Deworm. si Kuya Mike, si Oo. Kuya A, as in si Ate Jen. Pag si Ate Jen nakaago, masinabados, dapat Dapat magpa-deworm during mo. pregnancy, magpa-deworm. Pag nagpapara ikul-ikul ang mga aki, sarap na sinduma. Pero ngayon, Sabay-sabay pa, no? nagsisipa ngayon. Ito Dahil pala. mga control. Naman pala sa aki, so nagsisipa, Kuya Mike. And then, of course, sa mga kaakian. Correct. Yes. Ayan, na, Sige. palinawon ka sa bago, very well said, sabi nga ni, to information dissemination ni Ma'am Francia para sa mga magurang na gustong magpa-deworm and then sukahalagahan kan deworming sa satuya. No? Bako po, warang side effects, pero kay puhan dapat nakakaon or basog so Yes. while taking the tubulong. Mhm. Correct. And mantiniron man ang kalinigan partner kang salud, di ba? Mhm. Pirming maghugas daaning kamot, baga, sabi ni Ma'am Francia. And dapat magpatugduki kasilyasan. Yes. Bako Yes. pa pala 100% kuya eh. Oo, Ang may ikaw legaspi manggirara yan, o. Gustong sabihon, dakulon pang maiwas na kasilya. Mga open area. ang estimate ko kan kuya eh. Sa kapitbahay. Pwede. Ayun. Nga, pwede. Oo. Masupog na kita. ha? Pasintabi-tabi sa kuya. kumakain. Nakakain, Sa mga nagmimeriendal kumakain. na. Oo. Oo. Sige. Salamat tabi kay Ma'am Francia. Yan po ang sa tuyang impormasyon about deworming. No? Mhm. Mayapot ka sa Kuya Mike? At siya na. Kada na? Ha? Ay, ba si ate dyan may apot yun? Mayapot ka sa ko? Wara man akong Wara hapot ka sa apot inyo. sa'yo. Kaya ka mag-apot sa Kuya. Pag may nawara ka, bahala ka dyan. Makomersyal mo na kita, mga tugang. Makomersyal mo na kita. Oras niya to, alas 2:37. An oras hatod sa Indokang United Home Products. United Home Kidilets. United Home Sitab. Ang bahay mo protektado sa tulong ng United Home Products. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Downy. Magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapataog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001.
Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Nahihirapan ka bang matulog? Baka insomnia na yan. Narito ang Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Ang pampatulog mo, pampatulog nating lahat. Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. The Doc F Sleep Aid Formula. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1500 for 25 Mbps. Fiber X 2500 for 75 Mbps. Fiber X 3500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4500 for 300 Mbps. and Fiber Extreme 7000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Taranuman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma. Magtara na kung kabredo
kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang res bakuna at maging bahagi tayo ng Bida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag San Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have analytics and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes food and beverage, bread and pastry, cookery and caregiving. There's no tuition fee increase this year and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Ata baya, kay banan man si Kuya Mike. Yes. Present. Okay. Bago kita magpadagos, kamusta ang tamunan sa tuyong mga Facebook viewers? Yes. Si Reynaldo Briobo, Aaron Bornilia, and Clarita Olarte Rosin, good afternoon. Si Evelyn Operiano, maray na hapon daa. Gerald Aranya, si Gian Nudo, maray na hapon sa Indo po na tulo. And si Darlene Peñero Burse, si Madam Emilia Dalit Badillo dyan sa Germany, good afternoon. And sa iba pa, pwede po kamo magbugtakan sa indong komento o ano ba na sa question digdi sa programa. Yes. Okay? Barita ko, igod akin na mo problema, Ate Yes, Jen. igwadigding na mo problema and for sure si Kuya Mike handang-handa sa iyang. Oh, Boy Scout. Sige, basahon ta muna. Pwede pong pahingi ng advice kasi po, bata pa po ako, pinaasawa na.
16 pa lang, kaya parang live-in lang po kami ng kinakasama ko ngayon. 3 years na po kami ngayon. Lahat naman pong problema, kakayanin. Nakakayanan naman. Kaso sa ngayon, pinipray ko po na sana magkaanak na kami para mas maging okay na ang pagsasama namin. Kaso po, may bagong offer po sa akin na business. Nakapag-training na po ako. Kaso nung pinapapunta na po ako sa Laguna para gawing full-time ang business, kaso nagdadalawang isip po ako. Kung itutuloy pa po ba o tutuloy pa po ba ako doon sa business? Ano po ba mas mabuti? Pamilya o pera? At lalo na po, nag-aalinlangan din po ako kasi yung kinakasama kong lalaki na may time pa po na lumayo lang ako, nakuha niya nang makipag-chat sa iba. Kaya natatakot po ako baka gawin niya ulit yun pag umalis ako. Gusto ko lang naman po maging maayos ang pag-asama namin, lalo na po noon. Noon pa namin pinapangarap na magkaroon na kami ng baby, kaso hindi pa binibigay ni Lord. So, magayon ang arog mga kanina, pag may problema ka, Yes, oo. ihiras mo, tangani, Correct. sugabat, mabawasan lamang. Oo. Duman sa binasa mo ati dyan, namatik ko, nagkapiraan sa iyang Problema. problema. Oo. Dako lang problema niya. Oo. Alam mo, ba kuya, pigsaro-saro ko so, tig-dissect ka sa bago habang nagbasa si ate dyan. Primerong sabi niya, aki pasinda, pigpaagam na siya. Problema na. Di 16. pakasal. Ang primerong problema, di sila kasal. 16. Kung minor, di man sila kakasalon. Oo. Kasal. Ano ang problema niya? Muya niya na magkaaki. Mhm. Dahil pa siya ng aki. 3 years na, sabi niya. Ba, dahil man kataning. Pwede. Ang pantulo niya problema, relasyon. So, ganun, natatakot siya. Naglayo sa kiniit, may kachat ng iba. Ay. Natadawarog kayo ng lalaki, adi. Lalaki na naman ikaw. Minarayo sa ng babae. Ay. Naghanap ng kauron. Eh, tiga-apply ni Ate Jin so gender equality. May babae man na iyuma. Yun daw, siguro natatakot siya at the same time, bako siya confident na loyal sa iya. So, Yes. kinakaibanan. Di ko pa sarong problema siya. So, karera, so trabaho niya, may business ba siya. Pamilya Napupulan siya dahil Ukwata. natatakot siya duman sa relasyon nila na baka may mga gibon si partner niya. Ngunyan, nag-text up rin kita. Text a friend? Yes. Wow. Text sa mga pag-iriba, mga licensed counselors mga train ini sa araw kaning mga problema kuya. Ang inot na nag-reply sa tuya, si Ma'am Edna Barameda. Oo. Kang Daraga National High School. Sabi niya duman sa problema ni Madam, ang pagbuo ng matatag na pamilya ay desisyon ng dalawang nasa loob ng isang relasyon. Napaka-importante ang komunikasyon. Kung gagawa ka ng desisyon, dapat galing sa nabuong desisyon ninyong dalawa. Kung may takot ka sa kalalabasan ng desisyon, siguro dapat nahigit itong pag-usapan at kailangang mag-set ng priorities ang inyong pagsasama. Dapat pala, ang desisyon ni Madam, iiba niya si Sir. Dapat sindang do. Pag-ulayan nila. Yun ang, magayon nun ang ni Ma'am Edna na dahil sa igwa ka na ki partner, igwa ka ng agum, although dahil pa ka kasal, dapat, i-consider mo man agad, Madam, ang magiging tataramon as in decision man o mga suggestion man kasi among partner. Dahil ka magsulo. Correct. May agum ka na na yan na although nagchat si Sir sa iba. Dahil ipaglaban mo si Sir. I-chat, inutan mo na mag-chat. Ika na mag-chat duman. Yan. Tama dahil siya makachat sa iba. Yes. Pwede. Diba? Pwede. Tama ka, dahil ka nagchat, naghanap si Sir kika-chat. Oo, naghanap ki ibang Nakulong mga kilod si Sir. Bisihon mo. So, Aha. sa iyang messenger. Kadit pag nagtanog, ikang laog. Yeah. Diba? Kada segundo. Oh. Ipusak dali kuya man. Ipusak da sa cellphone sa. Ikaw kuya man makarawong ka Dahil ko, arayo sa tinawagan cellphone. Sa ibong na itong harong. Dahil ka makakalaog duman.
Ali naman ini kay sa social work in sa Legazpi City, si Ma'am Marilyn Natuyo. Sabi ni Ma'am Marilyn, number 1, kinakailangan ninda mag-usap, re-offer sa iya sa Laguna. Pag-usapan na rin sa offer sa Laguna, gusto ba ng kadibin niya na magtrabaho siya doon sa malayo? Ayun, tatanungin mo daw kung gusto ng partner mo. Number 2, baka meron din trabaho dito sa lugar ninda para dahil na siya magduman sa arayo. Mas maganda, ipareho sinda nagtatrabaho dyan sa lugar ninda, mas panatag ang buot nilang duwa, tadainin kahaditan. Yes. Number 3, kung gusto ninda magka-baby, dapat yaon sindang duwa, pero dapat mo nang magpakasal sinda. Magayon yung advice ni Ma'am Marilyn. Agree ako duman. Bago mag-baby, Pakasal muna. anong masabutan ni Maray? Ibalik sa tamang sequence. Yes. Kasal, Baby. Bakong baby. Kasal. Yeah. Ang sunod, if love, ninda ang lambang saro, magpakasal na sinda, and if harayo sinda, mas problema ang magiging relasyon ninda, kasi sabi niya baga, nagkaigwanin ibang relasyon. Chat mas na ito, sabi mo Marilyn. Number 5, if hindi siya sure na love siya, pwede rin magduman sa Laguna, baka yaon duman ang surti niya, dahil man sinda nin aki. Gusto sabihin, i-give up so? Kung dahil talaga, depende sa oras ninda. Kung talagang dahil nagkao yun, i-priority mo na. So, sa dito, magtrabaho ka. And last but not the least, kaya dapat planuhon niyang marhay ang sa iyang desisyon para dainin pagbasol. Ito kay Ma'am Marilyn Tuyo. Ang pantulo na licensed guidance counselor, si Ma'am Sharon Hausyan. Sa pagmamahal, di lahat ng oras, puso ang pinapairal. Establish yourself first as a woman of strength. Kasi lahat ng kinatatakutan mo, posible talaga mangyari. Ang iisipin mo muna ay sarili mo. Pagdating ng oras, unahin mo muna mahalin at pahalagahan ang sarili mo para ganun din sa'yo ng magiging future partner mo. Bata ka pa, marami ka pang challenges sa buhay. Piliin mo ang lalaki na sasamahan ka at susuportahan ka sa lahat ng ninanais mo sa buhay. Huwag kang matakot makipagsapalaran. Kasi anumang mitihing maganda, si Lord ay nakasuporta. Thank you very much sa tulutang text a friend. Ibang level ang satuya ng mga counselors ngayon na pagkahapon. Iyan ang satong text a friend. Yes. Text a friend. Sa mga problema. Kung may mga problema po kamo, day tabi magduwa-duwa na mag-send kan sa indang problema. Tama ka matabangan mi kamo. Maski kay sa mong tulo, pwede po rin kami i-text, i-chat. Basta tangan nga mas maray nga may problema ka mo, pag nag-text ka mo sa Samuya, nag-iisip kaming tulo na pwede mi ihiras. Yes. Sa Samuyang programa. So, confidentiality. Yes. Sige. Ano ka ni? Nabot na naman kita ki oras. Time flies so fast. Hello muna kay Marie Napon watching from QC. Si Pura de Castro Lita and si Romeo Candano, good afternoon da sa Tuyang Tulo. Salamat. And sa iba pa na nakaantabay ko niyan sa Tuyang Facebook Live. And of course, ang mga rayaon na sa Indang Harong, di ba partners? Yes. Salamat. Sa aga naman kita mag-iribanan. Salamat sa mga nag-antabay sa Lado Technical, Kuya Maniti, Alden Richard sa IT. Ini po si Kuya A. And si Kuya Mike. Ini man po si Jenny Matthew Bayuran Mabalo sa inyong pagantabay. Bye-bye. Salamat. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive.
Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga